Alright, magandang umaga. Ayan, 1:30. Alright, mega grab shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang umaga. At nag-iisang umaga. Alright. Dito po tayo ngayon sa alright, magandang umaga po. Mega love shout out. Alright, 1 million in the house. Alright. Mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod, kay Miss Nani Sanchez Vlog. Alright, ang future barangay kapitan. Alright, at sa lahat ng mga OFW, mega love shout out po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Alright, ayan, dahil bantay tayo, makikipag huntahan ako sa inyo, so kung sino man ang gising. Ayan, saan man sulok kayo ng mundo, ayan, magalawang lamisa. Saan man sulok kayo ng mundo, yan, mega love shout out po sa inyong lahat. Magandang gabi po. Magandang umaga. Yung iba paggabi pa lang, yung ibang sulok ng mundo. Alright. Paubos na yung kape ko. Alright. Ayan, pag-usapan natin ngayon, sari-saring kwentuhan. Ayan, sari-saring kwentuhan sa umagang ito. Alright. Ayan, pag-usapan natin yung mga kaganapan ngayong itong mga nagdaang araw, ano. Pasensya na kayo. Hindi ako nakapag-live, pero marami akong upload sa short video. Marami akong upload kasi yun ang pinakamabilis na upload. Alright. Sa pag-edit kasi wala nang oras, kaya kailangan talagang ma-maintain kahit papaano na andyan. Marami akong na short video. Kaya ayan, mayroon na tayong 2 nanonood. Magandang umaga sa inyong lahat. Alright. Ngayon po ay gusto kong i-update kayo sa mga nangyayari ngayon sa ating bayan, kung saan hindi na talaga alam nyo, may kanya-kanya tayong may kanya-kanya tayong pinapanigan, no? May kanya-kanya tayong paniniwala. Pero sa mga nangyayari ngayon hindi na tayo hindi na tayo talaga makatiis na talagang noon pa naman talagang against na tayo sa mga maling ginagawa, no? Lalong-lalo ng ating gobyerno, no? Kaya yung naman, yung natatamaan, wag namang balat sibuyas, di ba? Kasi ako bilang isang humahawak din ng isang organisasyon, member din ng homeowners, no? Naandyan talaga yung pagbabatikos, lalong-lalo na kung may nasasagasaan doon sa mga pinapatupad nyo na bagay na alam nyong ikagaganda ng inyong samahan. Hindi talaga mawala yon, di ba? Yung pagbatikos kahit saan yon. Ang kinaganda lang dito sa amin lang komunidad, no? Pero sa nangyayari sa atin sa gobyerno, talagang maraming lalong-lalo na ngayon laganap ng social media, no? Kaya yung mga nakaupo ngayon, wag naman masyadong balat sibuyas, na lalong-lalo na yung senadora na hindi ko maintindihan kung public servant ba talaga o manira ng kapwa niya.
para lang magtagumpay siya doon sa gusto niyang mangyari, sa pinapangarap niya, sa gusto niyang maabot. No? Hindi naman talaga mawala yon, pero wag naman masyadong ganon ka ganon masyadong, hindi naman, wag naman masyadong ganon ka personal yung kanyang galit. Parang alam na alam niya na talaga ang lahat, Ngayon siya ngayon ay nasa hot seat. Lalong-lalo na ito si Senadores Hontiveros, very vocal siya doon sa pagdating doon sa mga nakawan sa gobyerno, sa flood control. Yung pala siya pala ang mas matindi. Mayroon din pala siyang 3 billion na unexplained. Di ba? Kasi yan ang mahirap kasi sa ating mga ating mga mambabatas. Hindi nyo naman talaga dapat na humawak ng budget ng bansa, kasi kayo ay mambabatas nga kayo no? Ang problema lang, binibigyan na lang kayo ng mga ganong klaseng oportunidad. Gawa ng siyempre nangako din kayo doon yung sa inyong mga constituent, pero dapat gawin nyo naman ng tama, di ba? Ngayon puna kayo ng puna, ngayon na kayo ang napuna. Ayan, parang malamig pa sa bangkay, walang reply, walang pagpaliwanag. Ano bang nangyari, di ba? Kaya mahirap yung magturo kasi pagdating ng araw ikaw ngayon ang nababalikan na hot seat, di ba? Akala ko kung napakalinis na medyo naniniwala na sana ako kahit nababalita na nagbabayad siya ng mga anong tawag nito, yung sinasabing nagbabayad ng mga witness, yung mga piki na witness, no? Pero ngayon parang naniniwala na ako doon sa flood control na yung mga insertion, no? Sa totoo lang, hindi masama ang insertion, kaso lang dapat bantayan niya, di ba? Para hindi siya masira. Kung talagang galing sa kanya, di patunayan niya, di ba? Katulad ngayon sa flood control, lumutang na kanina si Romualdez. Abay, magiging state witness pa. Sinong ituturo niya? Di ba? Ituro niya yung pinsan niya? Hindi siguro mangyayari yun. Yung ICI pa lang yung pahayag ng ICI parang wala nang patutunguhan yung investigasyon. Kasi nga walang binanggit wala daw binanggit, pero alam niya ang budget, talagang alam niya, siyang speaker, siyang pumirma, pinirma ng Pangulo. Sino bang dapat niya, bakit maging state witness siya? Ibig sabihin talagang may nakawan, di ba? Yan ang maliwanag doon, may nakawan. Ang problema, mangyayari ba ang lahat ng ngayon kung hindi dahil sa kanila? Silang gumawa lahat sa ngayon, ang nangyayari ngayon doon sa Congress, yung binabalangkas ngayon na budget ng para sa 2026, mayroon na naman na unprogram. Hindi pumapayag yung ibang mga mambabatas na alisin yun. Bakit hindi sila papayag kung talagang mga malinis sila? Kasi nga may parating na naman na 2028, kailangan na nilang mag-ipon, di ba? Kailangan nilang magbawi kasi gumastos sila nung last election. Pag hindi sila bumitiw ng pera dahil basang-basa na yung mga pangalan nila, ay baka yun ang ikatalo nila. Kaya kailangan talaga gumawa na naman sila ng paraan. Kayo ba natutuwa dyan? Naglalaan ng pundo na wala namang pagpupunduhan, di ba?
maraming mga pagkakataon na tayo niloloko pero hindi tayo umiimik. Buti na lang nagkaroon ng ganitong social media na ilalabas natin ang ating mga hinaing. Diba? Hindi ibig sabihin nun, nagsasalita tayo dito, galit na tayo sa kanila. Anong malay natin sa kanila? Wala tayong pakialam sa kanila, di ba? Hindi naman natin sila kilala ng personal. Nagagalit tayo sa kanilang ginagawa. Diba? Sa mga pinaggagawa nila. Kaya kung manawagan mo na ako, Bawal na pumasok, sir. tawagan mo na lang. Ano yan, deliver? Gilid mo na lang doon. Pupuntahan na lang niya rito. Oo, lalabas yung Wala ano. ko ng tip. Anong pangalan? Juliet Coronation. Yun, lalabas yun. Ano yung pagkain? Jollibee. Gilid mo lang, baka may lumabas. Andiyan na yata. Saglit lang po ah. Hello po, grab sir. Nandito na ako sa gate niyo, sir. Oh, nauna kayo ah. Mamaya pa yata si Ganda. Ha? Wala ata. Hindi po pumasok. Ay, hindi pumasok? Hindi ko nakita eh. Sino pinuntahan niyo doon sa loob? Na Ayumi po. Ayome? Alright. Sumagot na? Pupunta na lang, sir. Oo. Parang hindi natutulog ang mga tao ah. Naku, umulan na. Alright. Ito ang inutosan? Kay Ma'am Juliet, Ito po. 270 lang, sir. Tignan siya, sir. Tapos. Alright, umulan. Ay, nako. Sige, Chip. Okay, ingat. Alright. 2 million in the house. Umuulan. Kaya magsilong muna tayo. Medyo madilim. Yun nga. Ayan. 3 million in the house. Ayan. Magandang umaga sa inyong lahat. Alright. Mga gising pa kayo ha. Ayan. Kumusta kayong lahat?
Yun nga, naputol ako kanina. Yung mga politiko natin, ano, yung iba mga balat sibuyas, no, pag napuna magdidemanda, no, pero minsan ay yung kapalpakan nila hindi nila nakikita, kaya napupuna, di ba? Tayo naman sa abot nating kaalaman kahit papano nakikita naman natin kung maayos ba ang kanilang mga pinagagawa, di ba? Minsan kasi mahirap hindi matanggap na mali na nga ang kanilang ginagawa, pinagpapatuloy pa, di ba? Katulad yan, yung ating mga honorable daw na congressman, akalain mo pinupunduhan nila yung wala naman dapat pagpupunduhan, di ba? Hindi sila pumapayag na alisin yung unprogram. Malupit ito si Swansing ba yon, yung may ng budget ngayon? Aba, hindi pumapayag na alisin yung unprogram. Anong gagawin nila doon? Unprogram nga. Kaya nagkakaroon ng nakawan dahil sa mga ganyan eh. Wala naman sana dapat na hindi naman masama yan kasi nga, 'di ba? Katulad ng congressman. May mga request yan para sa kanilang mga constituent. 'Di ba? Kung ginagawa nilang tama, gaganda yung lugar ng kanilang 'Di ba? Imbis hindi nalaman kung gaano kalaki ang napupunta sa kanilang budget taon-taon, ginawa nilang puro kabulastugan. Yan, di lumabas ngayon tuloy na bilyon-bilyon pa lang kanilang mga insertion. Di ba? Bilyon-bilyon pa lang kanilang mga budget. Katulad ni Senadora Hontiveros. Sabi niya wala siyang insertion. Nilabas ngayon ni Anthony Tabirna yung kanyang di lumabas tuloy. Mga project pala na wala naman. Kalain mong ang ganda-ganda nung pinakitang drawing lang pala yon. Wala din naman pala. Diba? Tapos ngayon aanuhin yung mga insertion. Aanuhin nila yung insertion. Saan nila gagamitin yun? Wala nga, di ba? Kaya dumadami talaga ang kurakot. Kaya nga gustong-gustong yung ibang mga talaga gustong-gustong magpolitiko kasi wala eh. Doon lang sila yayaman eh. Pagkakataon nilang bumawi. Isipin mo yan sa isang congressman. Pagpalagay mo na dito sa amin, sa lugar namin, yung natalong congressman, halos 1 linggo namumudmud ng pira. Naghahakot ng tao, namudmud ng pira. Natalo. Ibig sabihin, pagkatapos matalo, kinabukasan nasa abroad pa. Dapat magmumukmuk yun kasi milyon ang nawala sa kanya eh. Di ba? Milyon eh. Pero hindi, nag-abroad pa. Ibig sabihin, baka kumita pa. Sipin mo yun. Natalo ka na lahat-lahat, nakapag-abroad ka pa. Naghakot ka na ng tao. Alam mo nakakahiya yun. Namili ka na ng boto, natalo ka pa. Ibig sabihin, kilala yung pagkatao mo. Ngayon, kung nanalo yun, saan kukunin yun? Siyempre, babawiin yun, triple.
Kasi iisipin niya uli yung sa susunod na eleksyon. Kaya talaga ayaw nila pumayag na alisin ang unprogram. Anong block ba kayo? Ha? Anong block kayo? Block 18, lot 19. Alright. Madilim tayo, no? Umulan kasi, kaya hindi ako makaano sa liwanag. No? Kaya hindi sila pumapayag talaga na alisin yung unprogram sa budget ngayon na 2026. Kasi nga, bilang na bilang yung kanilang mga ni-request, bilang na bilang. Ngayon, magkano lang ang porsyento nila doon? Oh, ngayon, booking na sila. Hindi na sila makagalaw ng maayos ngayon kasi na-booking na sila. Saan sila ngayon titira? Doon saan program? Tago kasi. Oh. Hindi sila pumapayag. Yung iba, gustong tanggalin yung unprogram kasi nga, doon nagkakaroon eh. Inumaga pre ah. Oo, may lakad daw silang maaga. Dati sir, may lakad daw maaga. Yung iba, gustong tanggalin yung unprogram sa budget ngayon 2026. Yung iba, hindi pumapayag. Oh. Bakit sila maglalagay ng unprogram? Saan nila gagamitin yon? Ibig sabihin, naghahanda sila ng extra budget. Di ba? Alam mo, minsan nakakahiya na yung ating mga congressman eh. Binabudgetan na, binigay na kung anong hinihiling nila, gusto pa nila gumawa ng milagro. Diba? Wala na. Diba? Yung unprogram nila, hindi sila pumapayag na talagang tanggalin. Kasi doon magagawa nilang kanilang gusto. Kasi wala na yun sa kanilang ni-request eh. Gustong gusto rin yun ng speaker. Kasi nagmumukhang timawa din yung mga congressman, lalong lalo na yung gustong kumita. O magre-request sa speaker. Diba? Kaya paubos na ng paubos ang pera natin. Pag hindi pa tayo magsalita, mga ilang taon pa ubos na ang pera natin. Lalo na maghihirap ang Pilipino, ang Pilipinas. Di ba? Biruin mo yun, yung stock exchange, nalugi na ng trilyon, tapos pangalawang araw, binawi. Ano yun? Hindi pinag-aralan? Parang nagiging ulyanin na yata yung mga ano natin ah. Tinatago nila.
Di ba? Dinadaya nila yung mga mamumuhunan. Kasi nga, pag alam nila, grabe na ang korupsyon, wala na talagang magtitiwala. Yun ang nakakaano sa mga namumuhunan sa atin eh. Yun ang nakaka-distract. Yung pagbaba ng stock exchange. Oh, nandahil nga sa korupsyon, pero anong nangyari? Bakit biglang ang nangyari, biglang binago, mali pala, nagkamali. Sus Maria Josep. Anong nangyari na sa atin sa mga ekonomista natin? 'Di ba? Mali-mali na ang forecast. Nako. Pag ganito ang takbo ng ating bayan, nako po. Yung presidente natin kakamot-kamot na lang sa ulo. Hindi na alam ang kanyang gagawin. Oh, dahil sa hindi niya na alam ang gagawin, ayun na, pinaikutan na siya ng mga mafia. Pinaikutan tuloy siya ng mga sindikato. Diba? Hindi niya alam ang nangyayari sa bayan niya. Di ngayon, napasok siya ng sindikato. Diba? Kaya kawawa tayong mga pangkaraniwan na tataas ang buwis. Puro na lang buwis. Tapos pag naipon, nanakawin din. Wala. Tayo naman, wala tayong ibang gawin kung hindi magtiis. Hindi ka naman po pwedeng hindi kasi pag bumili ka lang ng bitsin, 12% VAT na yon. Babawasan ka na ng VAT. Pag bumili ka ng bigas, babawasan ka na ng VAT. Pag hindi ka magbayad, ay mamamatay ka, gutom ka. Pag ayaw mong gumasto, di ka kakain. Bumili ka lang ng asin, may 12% VAT. Diba? Tapos maglabas lang tayo ng ating mga saloobin, bawal na. Diba? Kawawa tayong mga Pilipino, pinaglalaruan lang tayo ng mga matatalinong Akala ko nga dati, sabi, yung may mga pinag-aralan iyon ang mga edukado. Pero kadalasan pala yung may mga panag-aralan, iyon pala yung mga magugulang. Diba? Ginugulangan yung mga mahihirap. Ngayon, anong ginagawa sa atin? Pinapaikot-ikot lang tayo. Sipin mo, magiging state witness pa si Romualdez. Na siya ang Senate President. Siya ang Speaker of the House. Akalain mo yun, magiging state witness pa. Naku po, ano bang nangyayari sa atin? Nakakatakot na yung sa atin, nakakalungkot na. Hindi na malaman kung ano nang nangyayari sa bayan natin. Yung presidente natin nagtatanong na sa atin. Hindi niya na daw alam kung anong nangyayari sa bayan, ba't nagkagano na ang bayan natin. Presidente natin yun Hindi niya na alam kung anong nangyayari sa bayan natin. Saan kaya siya nagpunta? Di ba? Kaya wala. Yung presidente natin hindi alam ang nangyayari sa bayan. Lalo na tayo, wala tayong alam sa pinagagawa ng mga congressman.
Di ba? Inubos na yung pera natin. Yung presidente natin, walang alam. O, bilyones yung, ano niya na, confidential fund. Pero wala siyang alam. Anong nangyari? Pinaikot siya ng mga tao niya? Pinaglaruan siya? Kasi wala siyang alam eh. Oh. Pero ako, hindi ako naniniwala na walang alam. 4 billion ang kanyang confidential fund. Tapos wala siyang alam. Eh, maaari na nagkunwari lang siya. Kumbaga sa ano, political survival. Kasi kaysa naman maunahan pa siya, di ilabas niya na. Diba? Mas nakakahiya eh. Mauunahan niya pa, di ba? Unang-una, pinagmalaki niya. 5,500 ang kanyang flood control. Tapos mga 2-3 araw eh, tumira yung baha. Anong sabi? Nabangga ng barko. Na-overwhelm lang. Naku po. Pinanindigan niya pa rin. Umabot ang sunod na suna. Ayun na, may pag-amin na. Di ba? May pag-amin na. Na wala talaga. Wala talaga ang flood control. Oh. Ayun na eh. Lalabas na ang katotohanan eh. Diba? Saglit lang po ah. Ay, 5 million in the house. May mga adik. Yan ang kaya kami nagbabantay dito. Kahit paano makontrol namin yung ano. Kahit paano makontrol namin yung paglabas-pasok ng mga hindi taga rito. Yun ang aming purpose. Kahit paano yung mga kabataan mailayo sa anumang kapahamakan. Kasi nako, sabi ko sa inyo, kaya nga kahit paano talagang proud ako na umupo ang Duterte. Walang perfectong tao. Kalabaw nga, 4 ang paa nadadapa. Pero hindi, ano yun, na talagang hindi maitatago yun. History na yun. Grabe. Ngayon talamak na. Ay, gago ka pala. Lakas mo ka pala talaga. Talamak na ang ano. Grabe. Eh, wala naman kaming karapatan. Kasi hindi naman kami otoridad. Otoridad lang kami dito. Ayan. Eh, dito lang ang trabaho namin. Kontrolin. Pero yung hulihin, wala talaga. Eh, wala kaming karapatan eh. Diba? Yan na lang ang aming magagawa. Makontrol man lang. Yung mga pagkakataon na kaya namin kontrolin namin. Diba? Ay 4 million in the house. Ayan, good morning po sa inyo. Ayan, i-comment nyo ang inyong mga saloobin, mga nangyayari sa inyong kapaligiran dyan, saan man kayo naroon. Ayan, katulad din ba dito sa amin? Umulan kasi kaya medyo madilim. Pasensya na kayo. Madilim ang natatakpan ng ano. Alright, 4 million in the house. Ayan, good morning po. Magandang umaga po sa inyong lahat.
At siyempre, sa lahat ng mga naaabot ng broadcast na ito, ayan, good morning po sa inyong lahat. Hindi tayo makapag sigaw-sigaw dyan. May tatlong maligid. O dalawa pa lang. Lumayo yung isa. Safe naman ako kasi nandito ako sa loob ng ayan sa labas mo. Ayan, gustong pumasok. Kanina pa yan. Pabalik-balik dito. Alright. I-comment nyo dyan ano bang sa inyong lugar. Saan man kayo naroon. Kumusta ang inyong pagkakataon. Ano man ang inyong mga nararanasan dyan sa inyong lugar. Saan man kayo naroon. Diba? I-comment nyo dyan ano ba ang inyong ano ba ang inyong sa inyong lugar. Ayan, kumusta ang lugar-lugar sa inyo. Tumatawag sa loob. May tinatawagan sila. Alright. Ayan, ngayon ay alas 2 na ng umaga. Ayan, kumusta po kayo? Ayan, kwento nyo ang inyong mga karanasan sa inyong lugar. Pagbabago. Ayan. Kumusta ang pagbabago sa inyong lugar? Peaceful na ba? Ayan, yun sinasabi ni ng DILG na peaceful daw. Yan, sabi ng na peaceful. Ayan, peaceful daw. Sa sementeryo peaceful. Susunduin niya dito sa loob. Walis na. Lumayo sila. May tinatawagan sila dito sa loob. Bawal kasi dito sa loob. Yung outsider, bawal na pumasok. Maliban lang kung sunduin sila. Yan. Sa lugar nyo, kumusta sa lugar nyo? Tapos kaya na nga, kita nga. Buksan mo lang. Ay, saan sila pupunta? Yun ang kaibigan ko. Hindi, bawal pumasok tagalabas eh. Ayan, bawal daw eh. Ako meron.
Kaya pwede pag meron ulit susunod. Hindi, 4 na oras na nga lang eh. Yan. Hindi na naman mga video. Pag meron ulit. Yung nagkaroon eh, ako nagbigote, wala ko kasama rito ah. Biyernes ah. Oo nga, ako nga rin. Ako rin mag-isa. Oo, kasi. Kasi ano ang kasama mo, di ba? Ayan, balik mo na sir, sigit lang. Kaya ngayon, kasabi ko lang to. Babalik ko agad. Hindi nga, alam nyo naman, di ba? Oo, di. Kasi sinama, pakita ko yung bala, kasi na. Hindi na. Ah, sorry sir ha. Kasama siya eh. Hindi, ano muna, paiwan ng ID. May ID ba kayo dyan? Kaya ID na lang, pe. Ay, Eh, motor naman Si- ni Kagawad AG yung dala ko po yan. ibig sabihin, protocol kasi yan dito. Iwan na lang yung isa. Protocol kasi yan eh. Hindi tayo pwede sumugay sa kasamahan eh. Makakasyon tayo eh. Pakain naman na kami ngayon. Sagitan lang namin. Hindi, ID. Kot, ID mo na lang. Wala akong ID. Sa'yo. Yung ID ko nga yun, naiwan ko. Ito lang yung cellphone ko, iwan ko. Hindi, ID. ID lang, ibig sabihin para kuan. Yung gusto emergency may kuan. May pagbabasihan kumbaga. Yung pagkuhan kasi yung sasamahan kumbaga eh. Hinahanap yan kumbaga. May sila kayo eh. Gaano sila katagal? Wala pa kaming ano. Hindi, sagitan yan. Sagitan lang nga kami eh. Kakain Kaya lang nga, yung iwan mga- mo na yung ID mo. Wala nga yung ID ko yun, naiwan ko yung wallet ko eh. Eh, kung kakain ka, di magtatagal ka. Saglitan lang wala, pag 20 minutes kumain ko eh. Oh, grabe. Hindi, saglitan namin lang kami ngayon. 20 minutes, saglit lang po. Wala kang ID? Wala, hindi ko nadala yung ano ko wallet ko eh. Iwan ko tayo yung wallet ko eh. Nagda-drive ka, wala kang lisensya? Meron, naiwan ko yung wallet ko sa barang sa PS. Eh, huwag kang magda-drive ng walang lisensya. Bawal yun. Oo. Makukulong ka dyan. Totoo yun. So yung gold yun, yung aksidente kumbaga. Saglitan lang yung kami ngayon. Hindi, wala kang ID? Oo. Walang ID? Eh, hindi ka makapasok, wala kang ID. Ito yung ano ko. Iwanan ko kasi yung ID ko eh. Tapos nagda-drive ka pa. Naku, kung ma-aksidente ka, wala kang kalaban-laban. Sa halip panalo ka, matatalo ka, wala kang lisensya. Hindi, dito yung copy ng ID ko. Wala ko yung lisensya ko. Saan ba sinungot? Wala siyang motor eh. Ilan mo ito nila nyo? Isa lang. Mas protocol kasi dito sa mga yun eh. Saglitan lang naman kami eh. Ito, iwan ko na naman ako. Wala dito yung picture ng ID ko eh. Eh, wag nga cellphone, gamit yan eh. Yung ID lang, Wala yung ID ko kasi eh. patay tayo dyan. Eh, Tapos minimension nyo pa si XO. Hindi ako nga, sa ano pa ako, tawagan niyo pa ako. Huwag nyo i-mention. Hindi, at least meron kayo katunayan sa ano. Hindi nga, official ba yung lakad mo dito? Hindi, yun O lang. kaya nga, huwag mong i-mention yung Sabay yung muna yung wala. XO. Kasi pangit yun. Ginagamit mo yung XO. Pag official, talagang- pag official ang lakad nyo, yun, sabihin mo sa XO. Sabihin mo. Pero yung ginagamit nyo yung ano, hindi official ang lakad nyo, mali yun. Pinakausap namin si XO nung nakaraan kasi di ba ikaw pumasok dito nung nakaraan? Hindi ah. Hindi ako pumasok dito. Nung nakaraang Martes? Hindi, Diba, hindi pa ako pumapasok dito. Kayong dalawa? Hindi. First time mo pumasok dito? Oo, first time lang. O may pumasok dito, ginamit din si XO. Sinabi ko kay XO, nagagalit siya. O kaya nga, ngayon, Eh, ako, minsan lang ako magano. kaya nga sinabi ko sa iyo ngayon. Kasi minimension mo si XO. Ay, nag-meeting kami kay XO, nagagalit siya. Oo. Dati Eh, pinareview sabi niya, sa kanya. pag hindi official, ang lakad, tsaka walang ID. Anong pangalan mo? Reynald Kuya de Guzman. Saan ka ba dyan? Sa Pro 4? Opo, sa mismo bahay nila ka po. Maintenance kasi ako sa ano, sa sasakyan.
Maintenance ka sa sasakyan. Opo. Susunod, magdala ka ng ID para Oo, nakalimutan ko lang po eh. Nagmamadali kasi hindi pwedeng kalimutan. Nagda-drive ka. Ikaw ang driver, di ba? Opo. Oo. Siya na po kuya. Kaya sabitan lang naman kami. Sige na, baka mapanis pa yan. Hmm. Pagbigyan ko kayo ngayon, ha? Opo. Ayun mo, ginagamit pa yung XO. Di ba? Kung ano-anong mga alibay. Alam naman natin kung ano ang dahilan. Kaso lang, wala naman kaming karapatan na manghuli. Alam na namin kung anong pakay. Wala man kaming karapatan para manghuli. Diba? Gagamitin pa yung mga XO. Gagamitin pa yung kapitan. Di ba? Yan ang mahirap sa Pilipino, di ba? Akala nila. Tapos pag tinanong mo yung kapitan, walang alam. Kunwari, nagagalit. Alright. Naka 47 minutes na tayo. Meron tayong 6 million in the house. Alright, good morning po sa inyong lahat. Magandang umaga. Ayan. Ang pagkwento natin yung inyong mga lugar-lugar. Kumusta kayong lahat? Ayan. Sa inyong mga lugar, ano ba ang mga kaganapan dyan sa inyong mga lugar? May mga pagkakataon ba na talagang alam nyo na ang galawan sa inyong mga kalugar? Diba? Comment nyo dyan kung ano ang inyong mga nararanasan, lalong lalo na dyan sa inyong komunidad. Ayan, saan man kayong lugar? May katahimikan ba? O may katahimikan pero maraming milagrong nangyayari? Yeah. Alright. Mag-alas 2 na. Alas 2 na pala. Alright, maraming salamat at pipicturean ko muna ito. Isa lang kasi cellphone dala ko. Picturean ko lang itong ID. Alright, magpapaalam na po ako. Maraming salamat sa inyong lahat at sinamahan nyo ako ngayon. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Alright, magpapaalam na po ako. Alright, bye bye.